Hello guys, this is Jasper, isang Pinoy currently living in Abu Dhabi. And last October 2022, nagawa ko na yung matagal na gusto kong gawin. This is 2 years in the making after malip ang mga travel restrictions. Finally, nakapunta na ako sa Europe, isa sa mga pinapangarap papuntahan ng bawat traveler kagaya ko. Samahan niyo ako maglibot, mag-explore at bisitahin ang mga lugar na sa mga postcard lang natin nakikita. This is my most ambitious and longest solo backpacking travel so far, and let's see kung hanggang saan ako makakapunta for a once-in-a-lifetime experience. Hi guys! Medyo hininga na ako sa vlog ko, pero this is going to be an epic, amazing adventure. Sa labas and papunta ako sa bus station dahil magbabas lang ako papunta sa airport, so I'm very excited for this trip. Yung Abu Dhabi, and papunta ako ngayon sa bus stop. Medyo mainit pero buti hindi na ganun kainit. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions, we'll get away, this is what we waited for. Number 17. We can't miss out. Pakay muna ako kasi ang flight ko ay 9:35 pa. 7:10 pa lang. So I still have more than 2 hours to wait. And kakabusog na ako ngayon kasi yung lapag ng flight ko doon is 3 AM na. So baka wala pang bukas na kainan. Burger and fries, McDo. Good morning. It's currently 3 AM in the morning. So first time here in Budapest, and naglalakad ako dito sa street. Actually yung location ko is ayun, ayun yung hotel ko. Pero kailangan daw mag pedestrian. So it's currently 3 AM in the morning and ang dami kong dala. It's 3:31 in the morning. So ito ang ganapan sa Budapest. So tatawid lang ako para makapunta sa aking hostel. So ayun, it's good morning. Kalahin mo, nasa Europe na ako. Officially, this is my first day here in Hungary, Budapest. So ayan, nandito tayo ngayon sa neighborhood ng Budapest, sa pinaka-center niya. And guess what? Ang aking first stop ay ang Hungarian Parliament. Ayan, no? So first day in Europe, and actually ngayon is wala akong itinerary.
napakaaga ko. I think it's around 6 a.m. in the morning, and mamayang 2 p.m. po yung check-in ko. So kaya I'm just trying to familiarize with the neighborhood, and ito, libot-libot lang. So ito ko yung mga transportation dito. Ayun yung mga tram nila, oh. Okay, so bali ang Budapest ay ang aking first stop, and I will be here for 3 days, and samahan niyo ako na maglibot dito sa Europe. Tayo ngayon sa may Danube River, and then vlogger pa more. Ito naman sa harap ko, itong magandang Parliament building. Ayan, oh. Yes. And then ayun yung actually yung Buda side. Ito naman ang Danube River. So actually hahanapin ko ngayon yung shoes on the Danube River. Ayun yung mga shoes dati. So i-research nyo na lang kung ano yung mga history nun. So I'm just taking a good stroll here. Very, very excited. Tapos ko nang i-check ang Parliament building, and then yung shoes on Danube River. So ang next destination ko naman ngayon ay pupuntahin yung St. Stephen Basilica. So medyo naulan ng kaunti, pero sakto lang. Grabe, nasa part ako dito na parang napakalinis at saka napakaganda. Kung makikita mo sa background ko, kita nyo ba na napaka-organized, napakalinis, walang halong dumi. So I guess this is Europe after all. So I think maaga pa actually, mga 8:30 AM pa lang dito, kaya wala pa masyadong tao. Pero sa main road doon, makikita mo na yung mga tao. Siguro nag-work yun kasi nagmamadali silang sa paglalakad nila. Nasa St. Stephen Basilica na ako. Ano ba to? St. Stephen Basilica o Church. So here is the center. Ayan, oh. Ganda, diba? Actually medyo gutom na ako. Hanap lang ako ng makakainan. Kanina pa ako, yung last meal ko is nung nasa Abu Dhabi pa ako. So I think it's around 10 o'clock in the morning now. I still have 4 hours to kill para makapag-check-in. So hahanap muna ako ng makakainan, and let's see kung ano meron dito. Pero guys, napakaganda ng St. Stephen Basilica. Napakalaki niya. Actually pwede mong akyatin yung tower niya, pero I'm not sure if I will do it today. I think there is a mass.
Ang layo ng nilakad ko. Meron akong hinahanap na restaurant. Actually, dito pala ito. 9 bar. Ayan. Meron akong ham and cheese dito. So, first breakfast ko dito sa Budapest. And meron akong, ano ba ito? Cappuccino. Ayan, cappuccino. Pero siyempre wala siyang lasa. Tapos nag-order ako ng ham and cheese. Ayan. Pero mukhang hindi siya masarap dahil yung bread niya hindi mainit. Tapos, ayan oh. Parang hindi siya masarap. Pero sige, dahil gutom tayo. Wala pa tayong kinakain buhat kanina sa Abu Dhabi. Para lang siyang ano, sakto lang. Kasi wala kang breakfast. Meron siyang tomato, ham, and then cheese sa loob. Ayan. Tapos meron siyang, ewan ko kung ano to, parang wheatgrass ata to. So, masarap naman siya kahit hindi siya ganun kainit. Actually, yung restaurant na to, nakita ko lang siya sa mga vlog. Kaya napupunta tayo dito para i-try. I'm expecting parang breakfast talaga na egg tapos sausage. Pero ganyan pala siya. But anyway, the cafe is actually good. And maganda yung interior design niya. So, not bad. So, this is cappuccino. Breakfast. Fairness naman, masarap ang ano niya, cappuccino. So ayun, tapos na tayo mag-breakfast and fully recharged na tayo. Actually, I spent like 2 hours doon para makapagpahinga at saka makapag-charge ng mga battery ko. So ngayon, I think papunta ako ngayon sa Budapest Opera House. I-check pa lang yung structure or yung building. And then after that, I will be going to Hero Square. Guys, kanina wala pang tao sa daan. Ngayon parang marami ng tao. Kung naalala nyo, 6 AM nasa daan na ako, diba? Ngayon parang marami ng mga tourists. So, here we go. Ayan guys, so papunta tayo ngayon sa metro station. Papakita ko sa inyo kung ano ba ang itsura ng metro station dito. Bali, papunta ako ngayon sa medyo maingay. Papunta ako ngayon sa Hero Square. Ayan. Vigyázzanak, az következik. We made it to the Hero Square. Napakaraming tourists at saka mainit. Pero okay lang.
alis na ako. Actually, ang dami ng tao. Pero yung na-realize ko today is pag talagang maaga ka, like around 6 a.m. walang tourist, napakapayapa ng street. Pero ngayon grabe, ang dami ng mga tourist na kaagaw mo. So probably sa second day ko is patry natin maghanap pa ng magandang angulo dahil hindi tayo satisfied sa nakuha natin ngayon. Anyway, ang plano ko ngayon is babalik muna ako sa aking accommodation para mag-check-in kasi hindi pa ako nakakapag-check-in and sobrang pagod na katawan ko. Guys, first time kong sumakay ng tram. Ang daming first time experience ngayon. First time kong sumakay ng tram kanina. And ayun, okay lang, parang ano lang siya, parang metro lang siya. Pero dapat talaga meron kang map at saka may digita ka. So far so good. Yung first day ng travel ko is okay naman. Di naman akong nililigaw. So ayun, ngayon papunta na ako sa accommodation ko. Mag-check-in muna ako kasi para makaligo muna ako at saka makatulog. Today has been a very long day. So I hope you guys nakikita nyo yung kung ano yung itsura ng Budapest. Pero parang mali na naman ang ano ko. Parang mali na naman ang saan kaya yung way papunta sa aking hostel. So ayun, hanapin ko muna yung accommodation ko. Mukhang naliligaw ako dito. So ayun, yung background ko siguro nakikita nyo yung itsura ng city dito. So it feels so good na pag sa Europe pala hindi na sila nagmamas. Ayun, napaka-refreshing, wala nang mask ang mga tao dito. At the same time, napakalamig ng hangin, hindi ganun kainit. Napakasarap mag-travel kapag ganito talaga ang weather. Wait lang. Saan kaya yung ano ko dito? Check ko muna.